Hello mga ka-overtake. Another day, another vlog. Ito ay tungkol sa bike. Well, hindi muna tayo magmamotor ngayon sa motor tips. Tayo sa bike tips tayo. So, problema nyo ba ay laging lumuluwag ang inyong tornilyo dito sa may pedal? Meron po tayong solusyon dyan mga ka-overtake. Lalagyan lang po natin ng bulkasil, yung pinaka threads nya, para hindi na po siya gagalaw. Ang style po ay pag nalagyan na po natin, nahigpitan, wag po natin munang gagamitin ng isang araw, kinabukasan na po. Kaya tapat nyo na agad sa araw mamaya para matuyo agad yung tornilyo. Okay guys, kailangan lang po natin ng tools, yung kakasya doon sa tornilyo. Pula ko ito, yan, kakasya. Yups, kasya po. Puno. Ayan o. Natanggal na po siya o. Oh, tanggal na. Tanyo naman. Oops. Ayan na po. Ayan na po yung bulkasin. So, ayan po. Ilalagay po natin dito. Ayan. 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 Oops. Kalagay. Lagay na po natin ito ulit. Ayan. Tapos yung thread po natin. Natin. Yan. Yan po. Na-threadan na po natin. Ngayon, hintayin na lang po natin siyang kumapit, yung pinakabulkasil sa thread, para hindi na po maglulus yan. Matagal na po bago maglus ulit. Okay. Saka yung mga kalakalawang, ang tip po dyan, lalagyan po natin ng langis. Yan. Na po siya kalawangin. Ayan. Ayan. Okay. Okay guys, hanggang sa susunod. Peace. Paki-like naman ng aking video. Until next time. And see you in the next one. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye!